alibot ni tatang ko. 12 pulgada, healthy helmet na, abalbalayin na, lumalagim na, ang dilat-dilat, agad ay lugatada. At kapininanang ko, anak, nangisit at damay sa ampas na. Dumabisin, Ang labutang iwan na, ang dilat-dilat, amangan magkita da. Namin siyam nagsarap da adwa, anat na pasamak, alibot, ken ka pinagubal-da. Jay ulo ni alibot nagnanana, jay ngiwat ni ka pinagdardara. Apay-apay bakit ko nang itatangko, itagtakaasi daytoy alibot ko. Anang nga ulpit mo, apay ito na po, agraman kay Olo-Olo. isot pinaipit mo. Basol mo ola kay kunani tatangko, apay pinalusot ang day tatarakin mo. Taday tunay kapik, mabisin una yen, inaaside alibot na tarakin mo. Apay-apay bakit ko nang itatangko, apay pinalusot Si Daddy alibot ko, anyan nga ulpit mo, apay ito na po, agraman kay Olo-Olo. isot pinaipit mo. Basol mo ola kay kunani tatangko, apay pinalusot ang day tatarakin mo. Taday tunay kapik, mabisin una yen, inaaside alibot at tarakin mo. Wow, wow. Okay, kiyaman kami po Mr. Rolly and Danny Apolonio.